Let's cook adobo sa gata. For our ingredients, we will be using chicken, tomatoes, potatoes, garlic, salt, and pepper, coconut milk, vinegar, soy sauce, cooking oil. So first step, maglagay ng cooking oil sa pan at iprito ang patatas. So prito lang ng konti. Then pag naprito na siya, iset aside. Then, tanggalin din yung mantika. Then, let's put all the ingredients together. So, chicken, soy sauce, vinegar, tomatoes, garlic, and pepper. So, pakuluin lang. After kumulo, i-drain ng sabaw. So, pagka-drain ng sabaw, hintayin lang matuyo ang chicken. So, ipiprito lang natin ng konti ang chicken hanggang maging brown. So, bilingin natin para sa kabilang side naman. So, lagyan natin ng konting cooking oil para maganda ang pagkakaprito. Then a little salt. Okay. Yan na siya, perfect. Then, after maprito, ibalik natin ang sabaw kasama ang potatoes. Then, let's put in the coconut milk. Haluin at pakuluin hanggang maluto ang patatas. So, para ma-check kung luto na ang patatas, tusukin natin ang tinidor. Check natin kung malambot na. Pag malambot na, it's done. Ready na ang adobo sa gata. Sobrang dali lang gawin, pero sobrang sarap. So, there's 1,001 ways on how to cook adobo. So, in every household, iba-iba. Yung iba may kamatis, yung iba wala. Iba may sibuyas. So, there you go, our adobo sa gata.